Nakipagpulong kay Quezon City Mayor Joy Belmonte si Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kasama ang mga miyembro ng binuong Independent Commission for Infrastructure kahapon. Inabibilangan ito ni Nina ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes Jr. at mga kasapi ng komisyon na sina dating DPWH Secretary Rogelio Babe Singson at SGV and Company Country Managing Director Rosana Fajardo. Kasama rin si ICI Special Advisor and Investigator Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Tinalakay nila ang mga umano'y maanumalyang flood control projects sa Quezon City. Nag-inspeksyon din ang mga miyembro ng ICI sa ilang flood control sites gaya ng Matalahib Creek Pump Station, Mariblo at Santa Cruz Pump Station. Tiniyak din ng mga opisyal na pag-aaralan nilang mabuti ang mga proyekto upang masigurong magagamit ng wasto ang pondo at magiging maayos ang kalidad ng infrastruktura.